karunungang buhay kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan. Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa karunungang buhay. Sama pagpalang araw sa iyo kaibigan, purihin ng Panginoon sa muli nating pagdiniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Nais nice kong batiin ang ating masugid na taga-subaybay, sina Kuya Dave at Cora Sansano. Si Kuya Dave ay malapit ng mag-diamond pero very young looking pa rin dahil masayahing tao. Happy listening din! Uh, kina Ma'am Isabelita Torres Ugilon kay uh, Kuya Enrique Boy Sarabia, Reza Mendoza, Eva Yambao, Leonides Mascardo, Cincha Valencia, Emi Jake, Adelia Muwan, Josephine Racho, Cristina Constantino, at Eunice Duenas. Ayun sa mga pag-aaral, ang pagiging kontento sa buhay ay isang napakahalagang pundasyon upang magkaroon ng isang ganap, maligaya at kasiyasiyang buhay. Paano tayo magiging kontento? Ano ang sikreto ng pagiging kontento sa buhay? Ito ang pag-uusapan natin ngayon sa pamagitan ng pagbubulay-bulay natin sa Filipos 4, hanggang 14 at 19 at 20. Pabasahin ko ang magandang balita Biblia ng Filipos 4:14 at pagkatapos ay 19 at 20. Marunong akong magpakababa at marunong din akong magpakasagana. Sa bawat bagay at sa lahat ng bagay ay natutunan ko ang lihim sa kabusugan at maging sa kagutuman at maging sa kasaganaan at maging sa kasalatan. At pupunuan ng aking Diyos ang bawat kailangan ninyo ayon sa kanyang mga kayamanan sa kaluwalhatian kay Kristo Jesus. Ngayon, naway sumaating Diyos at Ama ang kaluwalhatian magpakailanman. Amen. Sino mang tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagdiktas ay nagiging dual citizen. Siya ay mamamayan dito sa lupa pansamantala at mamamayan sa langit na siyang permanente niyang tahanan. Ganito ang sabi sa Filipos 3.20 Subalit sa kabilang dako, tayo ay mga mamamayan ng langit Mula ruoy hinihintay nating may pananabik ang Panginoong Kristo ang ating tagapagdiktas. Kinasasabi ka natin ang pagpunta sa langit, pero hindi naman tayo nagmamadali ng pagpunta roon. Kapag naiisip natin ang langit, ang naiisip natin ay pawang maganda at mabuti. At tama naman yon sapagkat ang langit ay higit na maganda at mabuti kaysa maaari nating isipin. Isang araw, magkakaroon ng grand reunion sa langit ang lahat ng mga iniligtas. Ganito ang propesya tungkol dito na mababasa natin sa Isaiah 25 sa is Sa bundok ng Siyon, aanyayahan ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat para sa isang malaking handaan. Pinakamasarap na pagkain at alak ang kanyang ipinahanda. Sa bundok ting ito'y papawiin niya ang ulap ng kalungkutang nagahari sa lahat ng bansa. Lubusan ang pupuksain ng Panginoong Yahweh ang kamatayan at papahirin ang mga luha sa kanilang mga mata. Aalisin niya sa kahihiyan ng kanyang bayan sa sabi ng lahat sa araw na iyon, Siya ang hinihintay natin Diyos na sa ating magliligtas, Siya si Yahweh na ating inaasahan, Magalak kayo at magdiwang sapagkat tayo'y Kanyang iniligtas. Sa bagong tipan, inilarawan sa pahayag 21, 3 at 4 ang langit na ganito. Tingnan ninyo. Ang tahanan ng Diyos ay nasa piling na ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila'y magiging bayan nila. Diyos mismo ang makakapiling at siya ang magiging Diyos nila. At papahiri niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis at pagihirap sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. Yan ang larawan ng permanenting tahanan ng mga inidiktas ng mga tumanggap kay Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. Ngunit kahit na naririto pa sa lupa na punong-puno ng mga tunggalian at kabigatan, maaari ng matikman ng isang mana ng palataya ang langit. Ang susi, maging kontento sa buhay. The keyword is contentment. Ang contentment ay hindi lamang panandali ang emosyon ng pagiging masaya, kundi ito'y isang matatag pang matagalang kagalakan at kasiyahan. Ang contentment ay ang panloob na kapayapaan o inner peace at katahimikan o calmness. Ito'y hindi emosyon na madaling lumipas kundi sa loobin o attitude na pangmatagalan. Ang contentment ay hindi lamang basta happiness na nakasalig sa mga happenings o external circumstances. Ang contentment ay inner peace na nakasalig sa pinaniniwalaan ng puso, isip at kaluluwa. Ang isang taong kontento sa buhay ay may nararamdamang kasapatan sa kanyang sarili na kung tawagin ay self-sufficiency, wala na siyang hahanapin pa. Hindi siya naaapektuhan ng mga kaganapan sa kanyang paligid kahit na nga ang mga ito'y negatibo. Mahalaga sa pagkakaroon ng contentment, ang paningin sa buhay o worldview, prioridad at pinaniniwalaang pinanggagalingan ng lakas. Maaari ba tayong maging kontento sa kabila ng kabigatan ng buhay? Yes, maaari. Ang isang powerful example ng taong kontento sa kabila ng kabigatan ng buhay ay si Paul. Pag-aralan natin ang mahalagang punto tungkol sa contentment batay sa karanasan ni Paul na nabasa natin sa ating aralin. Una, ang contentment ay ang pangingibabaw ng kaisipan at damdamin ng kasapatan sa harap man ng kakapusan. Wika ni Paul sa verse 12 ng ating aralin, Alam ko kung paano maghikahos. Alam ko rin kung paano managana. Natutuhan ko na ang sikreto kung paano masyahan sa anumang kalagayan sa buhay, ang mabusog o ang magutom, ang managana o ang maghirap kailanman hindi makapagbibigay sa atin ng pangmatagalang contentment ang mga material things na katulad ng possessions dahil lagi itong kapos lagi itong kulang lagi tayong naghahanap ng mas magandang kapalit sa unay maaaring nasisiyahan na tayo Ngunit hindi magtatagal, maghahangad tayo ng mas maganda, mas malaki, mas moderno. Kaya't walang katapusan ang search for satisfaction kapag material things ang pinagmumula nito. Kung material things ang saliga ng tunay na contentment, lahat sana ng mga super yaman ay kontento sa buhay. Ngunit hindi ito ang realidad. Tulad ni Paul, laging binibilang ng isang taong kontento sa buhay ang mga pagpapalang tinanggap niya kaysa laging hanapin ang mga bagay na wala pa. Kapag ang mga bagay na wala sa atin ang ating binibilang, ang bunga nito'y frustration o kasiphayuan pagkainggit sa iba at kawalang kapanatagan. Ikalawa, ang contentment ay ang pagiging mapagpasalamat sa Diyos at sa kapwa bilang way of life bilang paraan ng pamumuhay. Contentment is living a life of gratitude. Wika ni Paul sa verse 14 ng ating aralin gayunman ikinagagalak ko ang inyong pagdamay sa aking mga paghihirap at doon sa unang Tesalonica 5.18, magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Ang contentment ay resulta ng tamang relasyon sa Diyos at sa kapwa. Kapag tama ang relasyon natin sa Diyos at kapwa, naghahari sa atin ang kapayapaan sa kabila man ng kaguluhan. Kapag tama ang relasyon natin sa Diyos at kapwa, madali tayong masiyahan at lumigaya wika nga'y nagiging mababaw ang ating kaligayahan. Hindi natin kailangan ng maraming pera para lumigaya. Kahit ang kakaunti ay nagiging sapat. Kahit ang sapat lang ay nagiging sobra-sobra. Ngunit kung hindi tama, ang relasyon natin sa Diyos at kapwa, walang sobrang nagiging sapat. Ikatlo, ang contentment ay ang pagkakaroon ng tamang relasyon sa sarili. Ito'y ang mahinahong pagtanggap sa mga kahinaan at ang masayang pagkilala sa mga kalakasan. Ang contentment ay ang pagkakaroon ng malusog na self-image. Ipinagpapasalamat ito sa Diyos ngunit hindi ipinagmamayabang para maliitin ng iba mayroon na tayong malusog na self-image. Kung kaya na nating sabihin sa iba, maging ang ating kahinaan upang parangalan ng Diyos. Napaka-impressive ng credentials ni Paul. Siya isang tunay na Israelita mula sa angkan ni Benjamin at isa siyang pariseo. Ngunit lahat ng ito'y itinuring niyang basura kumpara sa pagkakilala kay Jesus wika ni Paul sa Filipos 3.7. Ngunit dahil kay Kristo, ang mga bagay na pinahahalagahan ko noon ay itinuring kong walang kabuluhan ngayon. Oo, itinuring kong walang kabuluhan ang lahat ng bagay bilang kapalit ng lalong mahalaga ang pagkakilala kay Jesus na aking Panginoon. At sa ikalawang 11.30 kung kailangan kong magyabang, ipagyayabang ko ang mga bagay na nagpapakita ng aking kahinaan. Ang isang taong kontento sa buhay ay nagpapatawad sa sarili sa mga ang nagawa sa nagdaang panahon at natututo mula sa mga pagkakamaling ito. Kung ang Diyos ay handang magpatawad sa ating mga pagkakamali, kailangan handa rin tayong magpatawad sa ating sarili otherwise mangingibabaw sa atin ang sense of guilt at hindi tayo magkakaroon ng contentment ikaapat ang contentment ay ang pagkakaroon ng tibay ng loob sa kabila ng kabigatan ng mga sitwasyon wika ni Paul sa ikalawang Korinto 4.16-18. Kaya hindi kami nasisiraan ng loob. Kahit na humihina ang aming katawang lupa, patuloy namang pinalalakas ang aming espiritu araw-araw. Ang bahagya at panandaliang kapigatiang dinaranas namin ngayon ay magbubunga ng kagalakang walang hanggan at walang katulad kapag buhay ang ating espiritu, lumalakas maging ang ating pisikal na pangatawan. Ang mind over philosophy, ang mind over matter philosophy, ay nagsasabing maaaring kontroli ng ating isip ang mga problemang pisikal na katulad ng pangihina ng katawan. Ngunit sa ating mga tagasunod ni Kristo, it's spirit over matter. Madadaig ng ispirito ang pisikal. Ang tibay ng ating loob ay nagmumula sa ating ispirito dahil sa pakipag-ugnayan sa ispirito ng Diyos. Dahil sa contentment, walang anumang problema o kabigatan sa buhay ang makapagpapabagsak sa atin. Hindi tayo maaaring maging biktima ng depression na lumalaganap ngayon sa buong mundo. Ikalima, ang contentment ay ang laging pagtanaw sa magandang bukas. Ang taong kontento sa buhay ay nakalaya na sa hinagpis ng nakaraan, na pagtagumpaya na ang kasalukuyan at laging humaharap sa araw ng bukas na buo ang pag-asa. Mayroon siyang positibong pananaw at saluobin. Ang positibong pananaw ay isang force multiplier, isang puwersang hindi humihina kundi lumalakas ng lumalakas. Ang isang hindi magandang mangibabaw sa isip at puso ng isang tao ay ang tinatawag na scarcity mentality. Ito ang paniniwalang kapos ang mga resources kung kaya't kailangang mag-imbak at maging tikom lagi ang mga palad sa pagkakaloob. Ang mga taong pinagaharian ng ganitong mentalidad ay laging takot at balisa. Sa kabilang dako, ang taong kontento sa buhay ay pinangingibabawa ng abundant mentality. Sa patang biyaya ng Diyos, kaya't walang dapat ikatakot at ipangamba. Wika ni Paul sa verse 19 ng ating aralin, At buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ang resources ay nagmumula sa kayamanan ng Diyos, kaya't wala itong limitasyon, wala itong boundary. Ang itinurong panalangin ni Jesus sa atin ay ito, bigyan mo kami ng kakanin sa araw-araw. Hindi hinihingi ng taong kontento na bigyan siya ng pagkain sa loob ng isang linggo, isang buwan o isang taon sapagkat naniniwala siyang sapat ang biyaya ng Diyos sa araw-araw. Dahil sa saloobing ito, maaari rin siyang tumulong sa mga nangangailangan sapagkat ang kanyang paniwala ay sapat, kundi man sobra ang biyaya ng Diyos. Ikaanim, ang taong kontento ay laging nagpupuri sa Diyos. Wika ni Paul sa verse 20 ng ating aralin, Purihin ang ating Diyos at Ama magpakailanman. Amen. Dahil sa ganitong diwa, ang taong kontento ay laging nakangiti sa kabaligtaran nito. Ang taong discontented sa buhay ay laging nakasimangot. Ang taong kontento ay mabagal tumanda. Para siyang halamang nakatanim sa tabing batisan, laging sariwa ang mga dahon. Ang taong walang contentment ay mabilis tumanda at ang mga dahon ay laging lantah. Malusog ang taong kontento kumpara sa hindi. Ang kalusugang, kalusugang ito hindi lamang sa puntong pisikal, kundi maging sa emosyonal at espiritual. Kaya't lagi siyang masigla, full of energy and enthusiasm and power. Hindi tulad ng taong walang kasiyahan na laging lulugulugo at lelembot-lembot. Ikapito, at ito ang pinakasusi ng lahat. Ang taong kontento ay kinikilala na ang kanyang lakas, sigla, kakayahan at positibong pananaw ay galing lahat kay Kristo. Ganito ang wika sa verse 13 ng ating aralin. Ang lahat ng ito'y magagawa ko dahil sa lakas na kaloob ni Kristo. Sa isang mana ng palataya, walang imposible dahil kay Kristo. Dahil kay Kristo posible ang lahat ng bagay. Sa kabuuan, ang susi sa pagkakaroon ng isang ganap at kasiyasiyang buhay ay ang pagiging kontento. Ang susi sa pagiging kontento ay si Kristo. Wika ni Kristo sa 1 Jis Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng may kasaganaan ang buhay na walang hanggan at may lubos na kasaganaan ay mararanasan natin ultimately doon sa langit. Gayunman, dito pa lamang sa lupa ay mararanasan na natin ang isang buhay na ganap kasiya-siya at may kasaganaan kung tayo magiging kontento na ipinapahayag sa pangingibabaw sa kaisipan at damdamin ng kasapatan sa harap ng kakapusan, pagiging mapagpasalamat as a way of life, pagkakaroon ng tamang relasyon sa sarili, pagkakaroon ng tibay ng loob sa harap ng mabibigat na sitwasyon, laging pagtanaw sa magandang bukas, laging pagpupuri sa Diyos, at pagkilala kay Kristo na siyang pinagmumulan ng lahat ng mabuti tayo'y manalangin? O banal naming Ama, maraming maraming pong salamat sa natutuhan naming aralin ngayon. Ang pangangailangan kami maging kontento sa aming buhay upang maranasan namin ang isang buhay na kasiyasiya. At salamat na kilang Diyos sapagkat ang susi ang key sa pagiging kontento ay ang pagkilala na lahat ng mabuti ay nagmumula sa iyong anak na si Jesus. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay sa ating programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, Bahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas isa isip at isa buhay para sa matagumpay na pamumuhay. Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, gabay ng sambayanan.